magandang gabi po sa ating mga kapatid. Magsitayo po ang lahat at sumabay sa pambungad na awit. Sayang aking puso, turuan mo makaya sa bawat pagkukuro, lahat ay magdaya ka. Buksan ang aming isip, Santo. Sumainyo ang Panginoon. Mga kapatid, sa panangapagdiriwang na ito para sa ating pagpapatuloy ng ating programa para kaya sa panahonan ng Kwaresma, ang apat na kung araw ng pag-aandaman niya sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon sa Kristo. Bahagi po ng ating pagtugong, lalong-lalong na ako ngayon sa ating pag-aalay kapwa. Pagisihan natin ang ating mga kasalanan, mga pagkulang at nagawang pagkasa. Inaamin ko sa mga Panginoon ng Diyos at sa inyo mga kapatid, na lumuha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. At sa aking pagkukulang, kaya'y sinasama ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa iyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Awaan tayo ng mga pangyarihan ko, sa patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo. Panginoon, kawaan mo kami. Ama naming makapangyarihan, ang mga mabubuti ay iyong ginagampanan sa kanilang ginagawang kabutihan. At ang mga masasama ay iyong binibigyan ng pagkataong makapagpag. Kawaan mo kami sumasama sa iyo upang ang pag-aamin namin sa nagawang kasalanan ay magpamit para sa amin ng iyong kapatawaran. Sa pamagitan ng Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawala ng kami. Amen. Pagsiputo. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, sa araw ng pagliligtas sa iyo ay lilingapin kita at tutugunin ang paghingi mo ng saklolo. Babantayan kita at iingatan. Sa pamamagitan mo'y gagawa ako ng tipan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay walang kaayusan. Palalayain ko ang nasa bilangguan at bibigyan ng liwanag ang nasa kadiliman. Sila'y matutulad sa mga tupang nanginginain sa magandang pastulan. Hindi sila magugutom ni mauuhaw. Hindi rin daranas ng matinding init ng sikat ng araw at sa disyerto sapagkat papatnubayan sila noong isa na nagmamahal sa kanila. Sila'y ihahatid niya sa bukal ng tubig
gagawa ako ng lansangan sa gitna ng mga bundok at ako'y maghahanda ng daan para siyang daanan ng aking bayan. Darating ang bayan ko buhat sa malayo, mula sa hilaga at sa kanluran, gayon din sa Sebene sa timog. Kalangitan, umawit ka, lupa, ikaw ay magalak. Gayon din ang mga bundok, pagkat inaaliw ng Panginoon ang kanyang hinirang. Sa gitna ng hirap ay kinahahabagan. Ang sabi ng mga taga-Jerusalem, pinabayaan na tayo ng Panginoon na nakalimutan na niya tayo. Ang sagot ng Panginoon, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol na iluluha? Kung mayroon mang inang lumilimot sa kanyang bunso, ako'y hindi lilimot sa inyo kahit na sandali. Ang salita ng Diyos. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya ay nahahabag. Ang Panginoong Diyos ay pustos ng pag-ibig at libos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya ay hindi tumutupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Ang pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya ay nahakbar. Di ka bibiguin sa mga pangako, pagkat ang Diyos ay tapat. Ang kanyang ginawa, kahit na ano ito, ay mabuting lahat. Siya ay tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin. Iyong inaapi, inaalis niya sa pagkagubiling. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya ay nahahabag. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin, ay kalapit doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa kanya'y tapat at totoo. Magsitay po ang lahat bilang paggalang sa mabuting balita. Ang Panginoon at sumaiyo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yung sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, ang aking ama ay patuloy sa paggawa at gayon din ako. Lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na patayin siya. Sabagat nilabag na niya ang batas tungkol sa araw ng pahaminga, ay sinabi pa niya ang Diyos ang kanyang ama. At sa gayoy, ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kasi sinabi sa kanila ni Jesus, dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kanyang sarili. Lamang. Ang ginagawa lamang niya ay nakikita niyang ginagawa ng ama. Ang ginagawa ng ama ay sariling ginagawa ng anak. Sapagkat minamahal ng ama ang anak. At ipinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya. At ikit pa sa mga ito ang mga gawang pinakikita sa kanya ng ama. At magkikilalas kayo
kung paanong binubuhay ng ama ang mga patay, kaya di naman bubuhayin ng anak ang sino bang nais niyang buhay. Hindi tumahakol kanino man ang ama. Ibinibigay niya ang anak ang buong kapangyarihan humatol upang parangalan ang lahat ng anak tulad ng kanilang pagkaparangal sa ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa amang nagsugo sa anak. Sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hatulang kundi inilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Tandaan ninyong darating ang panahon, ngayon na nga, na maririnig ng mga patay ang tinig ng anak ng Diyos. At ang madinig sa kanya ay mabubuhay. Ang ama ay may kapangyarihang magbigay buhay. At ang anak ay binibigay niya ng kapangyarihang magbigay buhay. Binigyan niya din siya ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao. Huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang titik. Sila'y muling mabubuhay at lalabas na sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumagawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. At lahat ng masama ay parurusahan. Wala akong ginawa sa sarili ko lamang. Tumahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng Ama. Kahit matuwid ang hatol ko, hindi ang sarili kong kalooban ang aming sinusunod, kundi ang kalooban na nagsuko sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. So muli po, pagpaumahin po ninyo at naantala yung ating pagdiriwang. Muli, sabi ko na po ay gawa na umpisa lang. Umpisa lang bayan. So, tutusin po ay 7 o'clock at talagang umpisa lang. Bikarya. Yan ay sinasabayan ko na kung anong oras sila nagmimisa. Yung misa nila ay 6:30. So, 6:30 pa lang ay nandun na ako bago ng 6:30 para magpapumpisa. So, kahit na sana 30 minutes, ay may itulog naman ako sa kanila sa pagbibigay ng sakramento ng pumpisa. So, kaya po 7 na ako umaalis doon sa mga parokya na pinag-alis na ito kasi ay sa Santo Rosario. So, pero bahagi yun ang kung saan ay tayo ngayon ay naanyahan ng Diyos na maliwanag na sinasabi ni Jesus na ang lahat ng kanyang ginagawa ay hindi sa sarili lamang niya. Ngunit na rin ang pinapagawa ng Ama. Sa paanyayan ay binibigay mo sa atin ni Alin. Gawin natin ay ang kalooban ng Diyos Ama. Katulad ni Jesus na ginagawa niya ang kalooban ng kanyang Amang nasa langit at ating Amang nasa langit. Kaya nga, palagi nating ipinutulog sa ating panalangin, sambahin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. At
para po sa mga Hudyo, yung relasyon ng ama at saka ng anak ay ito po ay para sa mga Hudyo very sacred, sagrado, no? Sagrado. Bahagi yun na kung saan ay bahagi ng kanilang kultura. Bahagi ng kanilang kultura. Ito po siguro ang isang kinakailangan natin na manahin sa mga Hudyo. Katulad po rin bawa ng alin, no? Na napaka-close ang relasyon na lalong-lalo na ng anak at saka sa tatay. Sa atin, mas close tayo sa nanay. Sa mga Hudyo, ang mga close ay mga tatay. Kung may ito kayo ng mga kung makapanood kayo ng mga pelikula, hindi kaya sa mga pictures, kapag pinag-usapan natin ang mga Hudyo, kapag nagpupunta sila sa simbahan, may ito yung ulit, ang may hawak-hawak ng kamay ng mga bata, hindi nanay, mga tatay. Sa atin, ang may hawak ay ang nanay. Walang pakialam ang tatay. So, bahagi ng ating kultura. Kaya, para sa kanila, yung sinasabi ni Jesus, napaka-bigat naman, no? Wala akong ginagawa. Yan sa sarili ko lamang. Ang ginagawa ko, Elen, yung inuutos ng Ama. Very close sila. Doon bahagi yun sa makita po natin sa mga Hudyo. Bagamat yung ngayon sa ating kultura, no? Kasi tayo ay more on matriarchal. No? Mas matriarchal tayo kapag pinag-usapan natin ng rearing of children, no? At sa pagpapalaki ng anak. Pero ngayon po, itong mga bagong henerasyon, no? Ay anong unang panahon, anong wala kayong makikita ang tatay na magpapalit ng lampin. Exceptional. No? Ngayon, mayroon na. No? Bagamat hindi pa ganun kadami. No? Hindi pa ganun kadami. Pero, bahagi yun na kung saan ay makita po natin na yung close relationship, hindi lamang sa pagkamalangin sa anak. No? Hindi lamang sa pag-aalaga sa mga anak. No? Ngunit yung pagtuturo sa mga anak. Pagtuturo sa mga anak. Kaya nga, makita natin na alin, ay si Jesus ay tinawag na karpentero. Bakit? Yung tatay niya ay karpentero. So, yun yung pagtuturo sa kanya. Yun ang pagtuturo sa kanya. Medyo mas malaki yung hamon ngayong kapanahunan na ito. Sapagkat, bahagi yun na kung saan ay pinakailangan, no? Kumisa may mga magulang na nagtatanong na bakit malayo yung loob ng kanilang mga anak. Eh, sabi ko nga eh, kasi ay hindi nasanay, no? Hindi nasanay. No? Pero lalong panahon ngayon, ano, ay ano pa, no? Ay mas maraming taga-agaw. Mas maraming kaagaw sa panahon ng sinong kaagaw, no? Cellphone, no? Yung gadget, yung iPad, no? Yung mga tablets, TV, no? Yan ang mga kaagaw ngayon ng mga magulang sa kanilang mga anak. Kaya po kung mapansin natin, yung matutunan ng bata, saan ang galing? Sa nanay, sa tatay, o sa TV, no? Sa tablet, no? O
siguro sabihin natin sa paaralan, yung panahon na inilalagi ngayon ng mga magulang, lalo lang na ng tatay, medyo malakas ang kompetisyon. Malakas ang kompetisyon. Pero mabahagi yun na kung saan ay makita natin na yun yung makita natin na ugnayan. No? Kasi there must be time to be spent. Kaya maliwanag para kay Jesus na alin, malakas na sabihin niya na ang ginagawa ko ay yung pinapagawa ng Ama. No? Bakit? He is in constant communication with the Father. Palagi niyang kausap ang Amang nasa langit. Palagi niyang kinakausap. Kaya nga, bahagi ng pagkilos na ito yung maging bahagi ng ating pamantayan. Pwedeng sabihin ng sino man na ang pinapagawa ko ay kagustuhan ng Diyos, pero nakakausap ba natin ng Diyos? Nakakausap ba natin ng Diyos? Kaya ito yung malaking hamon na ipinamamanhig, no? Ipinamamanhig ng tumigapan, lalong-lalo na rin, no? Sa hindi lamang ang ugnayan ng tawad ng Diyos. Ngunit ang ugnayan ng tao sa kanyang kapwa-tao, particular sa ano, sa mga anak at sa mga magulang, sa mga anak at sa mga tatay, sa mga anak at sa mga pag-anay, ay kinakailangan talagang may panahon. Isa pa nga rin ang makita po natin dito, no? Kasi alam naman natin, no? Isang problema din hinaharap marami sa atin yung mga kapatid na nasa OFWs. No? Kaya po kuminsan ay kinasabi ko rin sa mga OFWs, no? Sana may iwan na isa dito sa Pilipinas para sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. O kung sila ay pumunta sa ibang bansa para doon magtrabaho, isama nila yung kanilang anak. Isama nila doon ang kanilang anak. Kung saan man sila pumunta sa ibang bansa. No? Kasi iba ko kasi, no? Iba. Kahit na sabihin natin na may internet, no? May Skype, mayroong video call, no? Iba pa rin yung presensya na ipinamanhik, no? Iba pa rin yung presensya. Kaya po yung panalangin, no? Bagaman sabi nga natin, yung ay parating wifi, no? Kasi wala naman ang Diyos dito, no? Maliban sa misa, no? Ang Diyos ay nagiging nagkakatawan, no? Anyo sa tinapay at ng ala. God is made present. No? Bahagi yun na kung saan ay yun yung bahagi na pinamamahalan natin. Pero kalimitan sa ating mga panalangin, no? Ay sa Espiritu. No? Sa Espiritu lamang. No? Sa banal na kaya ang misa ay very special. No? Kaya din po yung ating pag-aya na yung pag-atarap namin sa Banal Sakramento sa altar ay very special kasi bakit nandun mismo si Kristo sa anyo ng tinapay. Pero yun ang huwag natin kalimutan, no? Yung relasyon na ipinamamanhik na Jesus. Kaya malakas ang loob niya, no? Na sabihin niya na ito, hindi ko sariling gawa ito, no? Hindi ko sariling pagkilos ito. No? Hindi ko programa. No? Hindi ko ito proyekto. No? Ito'y programa, ito'y proyekto ng aking Amang nasa langit. Tawag na natin na ito ay kalooban ng ating Amang nasa langit. Kasi bakit? Kasi si Jesus ay in constant communication, palaging nakipag-usap sa kanyang Amang nasa langit.
At yun din po yung bagay na kung saan ay huwag natin kalimutan. No? Huwag natin kalimutan. Bahagi na kung saan ay magkaroon tayo ng panahon. No? Na panahon na makasama. No? Makasama yung inyong mga anak. No? Makasama ang Diyos sa panalangin. At hindi lamang makasama. No? Ay maipaliwanag ninyo yung inyong kalooban. No? May paliwanag ninyo yung inyong kalooban para maintindihan kayo. No? Maintindihan kayo anong bang gusto nyo mangyari. No? Kasi kuminsan, yung gusto natin mangyari, nasa isip lang natin. No? Yung inyong anak, yung inyong apo. No? Wala, hindi lang si Superman yan. No? Hindi naman si Wonder Woman yan na mahalapan yung nasa isip ninyo. No? Hindi Diyos yan. Kinakailan na rin. You have to spill it out. Kasabihin mo, ah, ito yung kalooban ko. Ito yung gusto kong mangyari. Isang bagay na kung saan ay makita natin. Pero sabi mo, medyo malaki yung hamon na ngayong kasalukuyang panahon. Pero kinakailan pa rin. Kausapin pa rin. Kausapin pa rin. Para maging bahagi ng pangkilos na maunawaan para masabi rin nila na ito'y talaga yung kalooban ng aking mga magulang, no? Ito yung kalooban din ng Diyos. Kasi bakit? Ay nalalaman nila, nakikita nila, hindi lamang pansamantaha. Hindi lamang pansamantaha. Well, of course, kasama sa dalawang bagay yun. No? Sinasabi at ginagawa. Sinasabi at ginagawa. Kinakailangan na maging maliwanag. Pero, if it's an atalit, magbigay kayo ng panahon. No? Magbigay, kinakailangan natin na magbigay tayo ng panahon. Doon, lalong-lalong na sa ugnayan, hindi lamang sa Diyos. Kaya po kayo nagpapasalamat at patuloy na ako nagpapasalamat sa panahon na inilalagi natin, no? Sa mga nagsisipa pang araw na linggo, sa mga nagtatamad tuwing araw ng Huwebes. Kasi maliwanag na talagang binibigyan natin ng panahon. No? Hindi lang po ito katang isip lamang. No? Talagang may maliwanag na sabi na natin ay sakop ng tinatawag natin space and time. No? Kasi kinakailangan natin para masabi natin ang reyono, kinakailangan ay may lugar at may panahon. No? Magkailangan magkasama yan. May lugar at panahon. Yan yung pagtakbo ng daigdig na ginagalawan natin. No? Hindi kasi tayo mga pure spirit katulad ng Diyos. No? But is not bound with time and space. We are bound with time and space. Tao tayo eh. Kaya kinakailangan, may lugar tayo. May panahon tayo. May oras tayo. At naandoon tayo. We occupy space. Ito. No? Kaya hindi sila makadaan dito kasi narito tayo. We are occupying space. So sa ugnayan din ng magulang sa mga anak, kung wala ka doon, baka ibang nag-o-occupy ng space. At kapag may ibang nag-o-occupy ng space, ay mawawala tayo sa eksena. Mawawala tayo sa eksena. Kaya kinakailangan maging bahagi rin yun. Kaya kung may mga pamilya na rin, may oras sa TV. May oras sa paggamit ng gadgets. Kasi bakit? Kasi baka mamaya, hindi ninyo alam, inaagawan na kayo ng espasyo at ng time. Without knowing it. Kasi bakit? Eh wala, hindi na lang kayo pinapansin. No? Ang pinapansin ay gadget. No? Kaya dapat, maging maliwanag rin yun, no? Na we have to insert
We have to insert that kasi well, napaka-basic yan, no? Pinakailangan may space and time, no? Tayo para sa mga taong minamahal natin at para sa Diyos. Para masabi natin na, ito, naiintindihan ko yung sinabi ni Jesus. Ginagawa ko ang kalooban ng aking Ama na sa lahat. Papuri-puri ang pobre kapal ngayon kailanman. Sa mga nagpapayawan, Panginoon, itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapulian niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan ng banal. Ama naming lumikha,
ang paghahaing ito naway maganap sa kapag papatawad ng mga kasalanan at sa kapagkakamit namin ng bagong buhay at kaligtasan. Sa pamamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Taas sa Diyos ang inyong puso at buhay. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin. Marapat niya siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sandali, ipakasalamatan. Sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon, sa aming kusang pag-iliis ng hirap, tinutulungan mong aming may tumpak ang kinamiyas ng pagkakasalungan. Sa panagutang iyong iniatas, sa aming pagkulat sa anak mong mahal, na nagpakasakit para sa nan, ang pagisigap namin iyong kinalulugdan, at ang pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kaysa ng mga anghel, sisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng naming banal, ikaw ang bukal ng darang kabanalan, kaya sa pamagitan na iyong Espiritu, gawin mong banal na mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawa ng tubo ng aming Panginoon Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang usang loob ng maging handog, ginawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kami. Ito ang aking katawan, inihandog para sa inyo. Sinapunan niya ang kanyang dalis. Muli kanyang pinasalaman. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga dagat at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at inuminipa ang kalis ng aming dugo ng bago at ulang ikatipa. Ang aming dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala. Sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amen.
Ama, tingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francis, ni Benaventura, at ang Tanang Kaparian. Kadalahanin mo rin ang mga kapatid namin na hinlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay kaya hindi na lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan pag-indapatin kami lahat na makasalo sa iyong buhay na ulang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria ni Nanandos, ni San Jose, ng kanyang esposo, ng mga apostol, San Martin, at ng lahat ng mabanal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiunawa namin ng pagpupuri sa karangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa kanyang lahat ng parangang pagpupuri sa iyo, doon sa mga magkapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawa ka. Amen. Upang tunay nating mabigyan ng panahon at oras ang mga mahal natin sa buhay at ang Diyos. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sumunod ang loob mo, dito sa lupa para lang sa langit, bigyan mo po kami. Sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabigyan katilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesus Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapuyan magpakailanman. Panginoon sa Kristo, sinabi mo sa iyo, mga apostol, kapayapaan iniwan ko sa inyo nga yung kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag na aming mga pagkakasala. Paglooban mo kami ng kapayapaan, pagkaisa yung sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi sumainyo. At sumainyo rin. Ibigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Lang Diyos, lang.